Hi everybody, welcome to my mommy's vlog. Hi. Good girl, you're sitting na, baby. Good girl ka naman. Reese! Hello, Mama Len! Reese! Good morning! Ayan, nakatayo na. Daddy, you help King. Sira naman yung sili. Ha? Sira naman. Dami! Yay! Harvesting! Baby, help Daddy! Baby. No? You pick the ano only, baby, the chili. Okay. This one lang, baby. Turuan mo siya, Daddy. Sige, yan. Turuan mo siya. Huwag na hindi niya alam mo. Siya magaling. May chili doon. Ano kaya natin yan? Chili sauce. Di ba may chili ba doon? Oo, sarap po. Kata mo. Wow! Ang dami! Ito pa. Ayan. Dito yan sa aming balcony. Give Daddy. Dali, mangon yan. Baka masubo. Na ano pa, nalaglag pa. Help Daddy. Naku po. Ito na. Buto na. Yan na natin yan chili sauce. Pati yung nandun sa Batangas, di ba? Oh, give Daddy, baby. Ito pa. Ang dami. Ay, ano ba yan? Mommy, have. Oh, mommy. Help mommy. Okay. Thank you, baby. Wala na. Wow. Ang dami. Wala ka na kami ni Daddy. Hindi, practice lang ako. Iniisip ko pa yung sasabihin ko. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel! Vlog! Ano sasabihin ko? Today is my happiest day. Tulong kami!
Nakita niyo naman, guys. So ngayon, magmumukbang tayo dahil so ako lang po mag-isang kakain. Wala po tayo ibang invited. De joke lang. Ang totoo niya, naghihintay na po sila dyan lahat. Yung aking mga loving family. Ay, sabi ko, mag-speech muna ako bago tayo kumain. Ito lang yung ating mga nakayanan para sa ating simple celebration. So, yung mga food natin today is galing sa this one, yung ating cake. Yay! Thank you for Karen's Cake and Pastry sa ating cake. Meron tayong fruit salad, meron tayong pansit, meron tayong pizza. Yung pansit pala, luto ni Daddy Rodel. Pizza, in-order lang namin sa Angel's Burger. Chicken. Angel's Pizza. Ay! Angel's Pizza. Akala ka Angel's Burger. Tapos yung pizza, in-order lang din namin sa Angel's Pizza. Meron tayong chicken. Meron tayong, ano ba tayo dito? Sushi. Sushi. Shapshay. Pau. And from Murnell's na cake. So, ayun lang naman ang mga kakainin natin today. Kain na na! Kain na na! Yung Karen's Cake. Kain na na! Let's go! Kain na na! Happy birthday! Dito kayo sa video! Halika na. Thank you! Akin na siya, Mari. Anak ko nakikitawa na siya. In 1, 2, 3! Happy Yay! Happy
Yeah. Yeah. Boging. Hi everybody. Hi everybody. Welcome to my mommy's vlog. Hi. Kaya dapat ma-celebrate yung president ano ni Nakita sila. Ay, di ba buksan na natin yung ilaw? Hindi nakita lahat. Happy birthday! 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 Ito nga, happy birthday! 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 Oh, isa-isa nga exit. Okay na.